Masantulretang Supu at Emma, Makatapak Festival. Yan, kabalen, magbalik ka pamurin po, ing Nanu pata, kaya be ako la pamurin ning Atsing mga Malagu, ne? Kaya ning kaya katamang programa, yung Ruthie, ing Operations Manager ning the Angelite and the LJ in Circulations Manager. Ila po rin mapagal para po kay ning kaya katamong the Angelite of the Year. Oy, 17th year na. Ne? Yes po. Kakaba na. Kadakalda na pala. Retang Medinan Award, iba't keng Holy Angel, iba't keng the Angelite. Pero LJ, di ba? LJ. Siyempre, it's an honor. Ita mo masabing ikang sinambut as Angelite of the Year. Pero siyempre, anong receive the rin kaya katamong sumambut ka rin ka finalista? Okay po. So, ang nare-receive po ng mga winners po natin is hindi po mawawala yung trophy na Angel. Yes po. Meron kami Angel na trophy, nasa likuran nyo. Yes Ganyan, po. makanya niya? Yes, mostly ganyan din Similar po. Similar po. Okay. Ayan po. Tapos, ngayon po, dahil nagkaroon din po kami ng sponsor po, so meron po silang mga food package. Yun, Pero syempre, the title itself Yes. is already a prize na, ne? Kaya naman, ayan, ay kilala ka yan. May Angelite of the Year ya ba? Or itang special award? Itang tatalan ketang kay. Balik may itang photo. Yan. Bala mo ka batch kay yan. If Daryl. Malonzo. Yeah, si Opo. Daryl Malonzo. Yan, naulawan mo na. Maging Angelite of the Year. Pero ako balo ka, anong ako ahead 1 year, kasabi kang graduate yan. O kaya biya karetang special awards na aman one. Yes po. Hindi lang po ako sigurado if sa AUY 3 po sila or 2. Sige. Okay, sige. Babalikan ko yung ating sa mismong awarding sa August 28. Next week na po. Yes. Paano yung setup natin doon? Kasi nai-imagine ko kapag awards night, you have to wear your gowns, Filipinian, and makataya mo rin ba? Kapag awarding nyo, kailangan bonggaya pa mo rin makanta. Yes po. So, last year po, dahil wala pong available, usually po kasi ang AUY, ginagawa po talaga siya sa loob ng university because it's Angelite of the Year awards po. And last year po kasi wala pong available na mga facilities kasi lahat po talaga ginagamit. So, lumabas po kami outside. And then, this year po, yan po, nagbabalik po kami sa Peter G. Nepomuceno, 9th floor auditorium po. Doon po kami yan. And then, 9th floor din po nun yung dinner afterwards. Pero Ruthie, makanano ya ka-independent? Ining kaya kayong Angelite of the Year. Brik sabyan na ali kayo alang influence or ali kayo mapo-force alang kay but outside the Angelite. Ala po. So talagang very independent yan. Ali kayo alang pwedeng makialam, pwedeng mag-control na oy karetang limang reta, buriko ikay na di na niya matas po. Like ngayon po sa editorial board po namin is meron po kasing executive officer, if I'm not mistaken, VP po siya ng JPIU, which is nominee po, finalist po namin siya this year. And nung nagkaroon po ng initial interview and final interview, talagang tinanggal po namin sila as panel sa initial interview para no conflict po and wala pong talagang interest na That's po. good to hear. Kasi alam mo ngayon, lalo na nasa social media, konting Yes glitches po. lang. Talagang, tuya, natin lang mga biran, ang makanta. Kaya pinakot ang kaya at least, baluta mo na, kaya kayong award, abibiyeng ay ni, talagang deserving la at alang nanumang mag-influence kaya kayo or na ating entity or group na mamuwersa kaya kayo na pilinan kung nino man itang puritan. And congratulations for that. Ngayon naman, buli kayo balikanan ng kay the Angelite. The Angelite, maluwat na yan siguro, huling din at ako kay Ngoli. Since 1937 po. So, 87 years na po siya. Yes. Pilan 80? 87 years. Olawan mo na, kaluwat na. Isipan mo ba?
syempre, tapang may panganak ka rin. Pero ikayo kay nga the Angelite, patang mag-prepare kayo, mag-set na kayo man requirements, nanularet ang requirements, syempre, baka taretang mag-nominate at nilang guide, kung nino rin i-nominate. Nanula usually ret ang requirements. For example, for most outstanding student, nanula ret ang basic requirement yung karet ang i-nominate. Sige, kay nga student of the year. Bali, pagkay po, after na bumanominate ng student, so, mamaya kami po karalang screening primer po. So, egana-gana pong details, karinitang requirements na po. Tapos, metong pong form para i-fill up na po, para egana-ganang details da, at saka, anyaran mo po karalang information to add as paper credentials, ilagay na po karin. So, metong po karatang criteria po karela is, karang student po is academic excellence, community involvement, Angelite community involvement, leadership, Awards and tapos recognition. awards and recognitions na po. Guli, itang involvement da, itang the Angelite involvement, mga ito dapat active ya kay nga Yes po, sa Inside buong the university. o inside the academic campus. performance da, mga ito kailangan ba consistent honor student Yes or po. at least once man lang? So, was may range po kami sa scores po. So, highest po talaga yung pag consistent president lister ka, or like, for example, nag-dean's lister ka next sem, ganun po. May mga range po sila. May mga scores so po may na mga kaakibat. puntos, may Yes po. kaakibat na puntos yung meron sila. Yes Kasi, po. for example, I am very active sa community, nakakatulong ako, bali, ang sikat ko kay school, kasi very active ko. Yes po. Kaya mo, ordinary student ko mo, itang mga itang level of kay ko, itang academic performance ko. So, alin naman makaimag, atin yung puntos, pero aliwa itay nga basis talaga nung Yes biyasa po. ka or lister ka na makanyan. Yes. Okay, sige, karon na mga teaching personnel, kailangan ba tinlabang years of service kay school or Opo. nung sige, Ruthie. Atin na Kanana po years of service po, tapos leadership po, tapos community involvement din po, at saka Angelite community involvement, at saka yung Personal attainment. excellence and development po. So at least how many years na dapat tuturo na ka kay Holy? Meron din, yun nga, meron din po silang akibat na points po. Yes. Pero kung for example, 1 year ka pa or less than a year, pwede. So, that's the pinakamababa po. Wow. 1 to 4, ganun po. Then 4 to 10, ganun po. Yeah. How about retang mag-graduate na? For example, may graduate ko this school year. 2022, 2023. May graduate kong April. Pwede ko pa ba? Pwede ya pa ba kanta? Yes po, kasi ang ina-award po namin is yung last year. Okay. So yung mga pinagpilian natin, yung from school year 2022, 2023. Okay. O, ito. Hanggang palang may maragula pa rin chance. Pero ikayo ba kay nga The Angelite? Yes, you are very active lang. Kay Pamamia Award, makanya na. Pero karas kay nga student journalism. Lalo na ika kay kang circulation. Makananuya kasi kan in student journalism kaya kay kang Holy Angel. Ang The Angelite po is, yun nga po, official student publication po ng Holy Angel University, and we are independent po talaga. And ang ini-aim po namin talaga is makasama po kami ng mga students na maging bosses po nila, and also the larger masses po. Ayun po. Yes, actually, mamasa akong the Angelite, itang online. Natin kung nga basa ka rin about kita nga politician na ginamit kaya kayong facility of the school, di ba? Pero, dakal mamasa. Bulig sabihin, siyempre, di ba, mas kaya na more than print, online na lang mamasa, iking circulation. Siguro medyo may limiting number of printed. Medyo kumonti po. May katipid kayo. May katipid kayo, kaya gagamitan nyo lang. Pero, dakal, bulig sabihin, ating bang magpadalang concerns kaya kayo from ordinary students na Opo, pwede ma'am. bang paki-investiganin? Makananing process kaya kayo, Ruthie. For example, ating anonymous person or letter na dinatan kaya kayo sabihan na, oy, ning teacher ay ni involved ya kayong makananing process. So, kapag may ganun po, ma'am, especially now, yung sa CBL po namin na-revise, so inad na rin yung
yung Campus Journalism Act. So, dun din yung nag-help na nag-guide sa amin dun sa kapag may cases po na ganun. Though, with the help of our advisor and kapag meron din kaming mga legal na people na kilala. So, kailangan po talaga naming consult po lahat before making decision, especially ng AIC po namin. Eh, kayo tatakot. Libre ko sabihin, siyempre, you're still students. Diyos ko, po naman, kilala kayo ng teacher na niniusan kayo pa. Pinablish na ako. Sinabi na ako pa mo lagyo, kilala may LJ, pakikain mo na yung bagya, tirahan may pang bagya. Kasi yan, tinira na ako kayo natakot. Hindi po. Kasi, tignan na lang po natin yung sa mga student po natin na ordinary na hindi po nila kayang i-speak up yung sarili nila. And sa amin po sila lalapit kasi alam po nila na kahit paano po talaga matutulungan po namin sila at kami po yung magiging bosses nila. Pero is there a point in the time that you were in that you are in the Angelite na feeling mo pikapalyenda ka ning admin, ning mestra, because of what you wrote, what you did, o na paluwal na ning Angelite kasi part na kan the Angelite? Medyo marami po instances na pwede po talaga mangyari yun. Especially like, if like scholar ka, ganun. So like, meron instances na medyo kailangan careful ka sa galaw mo. Yes. Kung tagali ka. Pero at sasahop kaya kayo? Balik sabihin nung kalupa na nita, may involve ka kayong makanyan. Ika mismo po protektahan mo rin ang estudyante pero ika may protektahan ng sarili mo or alang sasahop kaya ka. At naman makanta. For example, scholar ka, dininan kang violation kasi burida kang mitanggal or pamatakutan bagyan. Ano yung sasahop kaya kayo? Yung advisor po namin, bali dalawa po yung advisor namin ngayon. And of course po, with the help of mga legal personnel po. Attorneys. Yes. Sa bagay. Kasi kasakit, estudyante kayo pa mo rin. Kasi pag may bagsak kayo pa. Pag binagsak na kayo, bagsak kayo pa mo rin. Itang makanta. Namo kalupay kami, nung ating mimuake kami. May tanggal kami kang obra. Diba ito pangaliwang obra? Kayo, syempre, kayo may graduate. Kumusta itang ega-naga ng efforts ka. Kitang pigdalanan nyo po, sayang yung panahon. Pero, pag makanyan, atin mo rin bang, nanularet ang, nang asabi yung, privileges, akakuwayo, itang bala mo, sama mo. At iti kasing makanya na kaya, itang bala, pagkakain kang media, you are a journalist, medyo kaila kaya ka, yung parang, kebalo kayong Tagalog, Diyos ko. Dangat la kaya kahit ang makanta, yung parang medyo naiilang sa iyo, very careful sila kapag andyan ka. Na-feel mo na ba yung, ay, tama masyadong magkay-kay ni Mopis. Chuy, tang tagain. Ito makanta. Meron naman po, na-feel naman po namin yung mga ganun talaga. Kasi nanwaring image na ni Angelite School talaga. Lakwas na not only kareng students na kasi nung ako estudyante ko kampi tala ring the Angelite. Pero keng admin kareng teachers and all nanong maging image na ni the Angelite. Kakatakot. Sama ba bala mo makapag-set kayong kay karetang kareng aliwang tao na they should be aware na ating makabagte karela. For example po, kapag po nagkakaroon po kami ng mga news na, halimbawa po maglalabas po kami ng tabloid, newspaper, ganyan po. And kailangan po namin ng mga, of course, mga tao po na talagang makakasagot po sa mga question namin. So, may mga pagkakataon po talaga na hindi po kami nakakarinig ng response sa kanila. Yes po. Siguro po part na po talaga yun ng pagiging kasama po sa isang publication, gano'n. So, not all the time po talaga papansinin nila kami. Hindi po namin alam if ayaw po ba talaga nilang pa-interview sa amin or hindi na lang po talaga nila mapapansin yung issue, yung mga ganung bagay po. Tsaka, siyempre, magkasakit kayo mag-documents. Yes po. Figures. Uy, saglit mo. Interesting ngayon. Kasi, itang dilemma na sasabihin nyo, yung sinasabi nyo yan, hindi kayo nararanasan din naman namin. Yes, diba? Talagang mararanasan na ninyo yun dahil kung kami nga nararanasan namin. Pero makananuya kanta, makananggawan nyo, will you stop there? Kasi alam mo may information kaya kayo, wala kayong kukay. Ating bang sasawag kaya kayo, ban kanita, bakanta, mapersuya, imeto nga story ang medyo masela. It depends po kasi siya sa topic. So, kung for example po, yung halimbawa, ikaw yung interview talaga namin for this.
kasi ikaw yung head, ganyan po. May mga pagkakataon po na pag hindi po talaga kami sinagot, masusulat po siya kung ano lang po yung existing and mga factual information po na pwede naming ilabas sa news. Yun lang po yung masusulat and then may indicate din po dun na we didn't receive any response, ganun po, from the other people. We are very happy na naririnig ko yan, daramdaman ko kaya kayo na ito, paparsuyo yung makanyan. Kung karing estudyante, gagawa yun, matmur po ang linwal na kayo kaya kayong community. Sana iyo kakalingwan yung kaya kayong pusong maka-journalist. Yes, Thank you po. so much. Pota atin kayong final message, reminders, karing finalista mo na mag-attend kay awards night tamo. Sige, LJ, go ahead. Mag-remind na karing kaya kayong finalist or kung nino rin involved. Pota, mamaya ang instruction, sige. So, ayun po. See you po sa August 28, Wednesday, sa Holy Angel University po, Peter G. Nepomuceno Auditorium, para po sa ating 17th Angelite of the Year Awards po. Ayun. Okay. Ruthie, ika na anong sulod? Sige, remind mo lang, call time and all. Sige, go ahead, Ruthie. So, yung dress code po, as given na sa invitation, so i-follow na lang din po along with the color palette. And 2:30 po yung start ng registration and 3 p.m. ang event proper ng Angelite of the Year. Okay. Ayan, wala na, okay na, wala tayong nakalimutan. Baka na Opo. paglabas niyo, hindi natin nasabi yung ganyan. Anyway, thank you so much. Thank you you so po. much, LG, Ruthie, and to the whole editorial board ng The Angelite, kasi meron kayong Angelite of the Year, and of course for sa inyong ginagawa for the community, lalo na for journalism, student journalism. At least may boses ang mga mag-aaral. At Serve syempre, the yung- people. Wow! That's our mantra po. Opo. Serve the people. O yan! Dimdam tala po niya, kaya nakandapa mo po, pero itang puso da to serve the people niya at siya po karela. O yan po, thank you so much again, LJ and Thank you Ruthie. po. Ayan po, kabalen. O ini po, yung kaya katamong question of the week, bakit yun Diretso tayo in body 4. No, karingay itang kaya katamong question of the week. Ot may walaya. Yan. Ngening, may graduate na kang college, nanong balak mo. Hoy, kutangan ko! Pag nag-graduate kayo, graduating ka ni LJ? Yes po. Ikaw, third year. Third year pa Pag po. nag-graduate ka, ano ang balak mo? Magpal muna? Pahinga muna? O magtatrabaho na? Bali po, yung sa system, ladderized system po kasi kami ngayon sa accountancy. So, pag nag-graduate po ako is 3.5 years lang, Bachelor of Science in Management Accounting, and another 1 year po, and pag nag-graduate po, another 1 year for Bachelor of Science in Accountancy and second degree po. And yun po sana yung balak ko. Aiming to. Second degree. Yes Pero po. hindi ka muna magte-take ng, di ba may board exam ang para sa mga CPA? Sa management accounting po, wala pa po. So, another 1 year po for the Bachelor of Science in Accountancy. Doon po kami pwede mag-take ng CPA. So, hindi ka, so yan, si Mother, kung naririnig niya, Mother, hindi mo na magtatrabaho. Ilan taon ba? Di bilang pa ng taon. Sige. Ika, Ruthie. Kagraduate ko po, diretso na ako po boards, then trabaho po, at least sa public school po. Muli. Wow, paalos kaya ka lang ka rin mag-graduate education mo rin na public school. Alina ka magkuhang experience, mag-review na ka, and then Opo. mag-take ang board exam. O siya, good luck kaya kayo nadwa ka rin balak. Pero sana yung kakalingunin kaya kayo pang pusong journalist na. O yan, kabalan, ba itamang pong mayari o hindi po yung kaya katamong kapampangan, word of the day. Ano ya? Ayan! Yung kaya katamong kapampangan, oy! LJ! Para madagdagan ng yung kapampangan vocabulary. Talipan, balatan, remove the skin. So pag minuli ka, talipan mo yung talipan mo yung mansanas, amo. Yan. Ika, Ruthie, yan, gamitan me. Potang ating bagma, ako nang manalit keng kaya mo kasi sibuyas, amo na. O iya kakalingon. Siyempre, kaya ba na idagin kaya katamong kailangan gambulan bilang journalist, itang kaya katamong local culture and our language. O yan po yan. Ika yung kabalan tayo po sana sa sayang nanreng terms, abibiyem po kaya kayo aldo, gamitan tala, dagdagan tala ring amano, kaya kayo gagamitan, lugaran taya, ing amano sis one, mga pampangan tampo na. O yan po, mayari na po yung netong oras sa pamitalamitam tamo, kaya bereni pong kaya katamong estudyante ng Holy Angel University para po kayong kanilang Angelite of the Year. Abayan nyo kaya pong pasibayo na. Although holiday today and on Monday,
at so kami pamurin po, ing Nanu pata. Inya, ke pulalakwan, king kaya katamang pami talamitam king amanong siswan. Kasi bayo ako po ing kaya kayong Atsing Malagu, Jenna Lumbang, Parungao, at ikami po ne, Yaku, LJ, and Ruti. Ikami po rin kaya kayong talasuyong ating pusong makabalen. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng